Hello and welcome ulit sa another episode ng Aling Oday's Kitchen. Gagawa tayo ngayon ng brookies. Ang brookies ay combination ng cookies and brownies. And here are the following ingredients. Gagamit din tayo ng isang 10 by 10 inch square pan, spatula, at hand mixer. Ang ating first step, magpe-preheat tayo ng oven sa 175 degrees Celsius or 350 degrees Fahrenheit. At itong ating softened butter, ikikream natin using a hand mixer. Then, i-add natin yung sugar. At yung brown sugar. I-cream natin to. Ayan, well-cream na ang ating butter at sugar. Ilalagay na natin yung egg at drops of vanilla. Then, mix ulit natin. Pwede na natin ngayon i-add yung flour. Gagamitan ko lang to ng spatula para hindi ako matalsikan paghalo. Then, gamitan na natin ng hand mixer. Pwede na rin natin i-add yung chocolate chips ko. Mix ulit natin to. Ayan, ngayong well mix na, pwede na natin to i-transfer sa ating prepared pan. Ayan, tinansfer ko na dito sa ating tray. Ipa-flatten natin to. Ayan, na-flatten na natin itong cookie. We'll set this aside. Mag-proceed naman tayo sa ating brownies. Ang ating next step, gagawin natin yung brownies dito sa isang bowl under double boiler. Tutunawin natin yung chocolate. Ayan, tunaw na yung ating chocolate. Pwede na natin to i-switch off. Then, i-add natin yung butter. Tunawin lang natin yung butter dito. Tanggalin na din natin dito sa ating water. Ayan. Then, add natin yung sugar. Haluin natin maigi. Gamit na ako ng hand mixer. Ayan. Then, add na natin yung eggs. Haluin uli natin. Lastly, yung ating flour. At yung half ng ating dark chocolate chips.
Then, mix natin to hanggang maging smooth. Scrape natin yung sides. Then, mix uli natin. Ayan. Okay na ito. Sasalin na natin dito sa ating prepared pan. Ayan. Nasalin ko na yung ating brownie mixture. Ipa-flatten uli natin. Ayan. Smooth na natin. Then, i-add natin yung kalahati ng ating dark chocolate sa ibabaw. Bake on our preheated oven for 50 to 60 minutes. Sa oven, check natin ang doneness. When it comes out clean, pwede na ito. Palamigin lang natin to. Ito na ang ating Brookies recipe shared by my niece Danica Ojeda. Sana magustuhan niyo itong recipe na ito and share it with your friends. Hanggang sa susunod kong video, ako po si Aling Oday, magkita-kita ulit tayo. Salamat!